Saglit po lang tayo mag-ilis ngayon guys. Namiss ko lang mag-ilis. Kumusta na kayo guys? Shoutout po para dyan sa lahat. Kumusta po kayo? Simula po lang po tayong mag-test. Shoutout nga po pala sa Team Islapam, sa aming CEO ng Islapam. Shoutout kay Idol Batang Lanao, and then kay kay Island Boy Pinoy. Shoutout sa inyong dalawa. Shout out sa 1 million viewers dyan. Pabiji-biji lang. Shout out sa iyo. Yun, may tumusok na. Maraming salamat sa patusok mo, Laili TV. Shout out sa iyo. Kumusta? Live TV, shout out. Yun, dalawa na. Dalawa na siya nandyan. Ay, umalis na. Sayang. Dito sa Dubai. Nandito ko ngayon sa Dubai. Ikaw, saan ka rin ngayon? Sa Japan ka pala. Layo Kumusta naman dyan sa Japan? Hindi ba mainit dyan sa Japan ngayon? Dito sa Middle East ang init-init. Sobrang init sa labas. Arigato. Shout out sa mga Japanese. Arigato, madam. Yun lang alam ko sa Japan. Arigato. Buti siguro dyan sa hindi masyadong mainit.
Dito grabe. Matagal pa ang ano dito, matagal-tagal pa ang dito taglamig. Mga ano pa, abutin pang September. Buti nga dyan, host, umuulan. Ay ano, buti nga dyan, umuulan. Dito, hindi man lang makaranas ng ulan dito. Makaranas man ng ulan dito, mga buti, bihira lang. Hindi nga minsan, hindi wala. Pag December. Oo nga eh. Kayo papasok na dito, matagal-tagal pa, mga ilang buwan pa. Mga September pa siguro. Sobrang init. Summer talaga. Buti pa dyan, magsisimula na ang summer. Nagtataga ulan-ulan. Dito, ewan. Pagkalabas mo talaga, sobrang init. Papahinga-hinga lang kasi walang trabaho. Oo, matagal na mga na siguro. 4 months. Ikaw, hindi ka pa ba mo ni? Ako siguro 4 months or ay hindi pa 4 months, 3 months siguro yun. April, May, June. April akong namuni. Bakit hindi ka pa muni? Ganun ba? Ilan na ba mo? Ilan na ba banana mo? Complete mahos banana. Complete na mahos banana. Ganyan ba? So na lang pala mo, WH. Mahirap kasi yung WH, matagtagal yun na dapat laging may nagpipili sa'yo. Ganun ba? Ka nga doon sa magtamsak ka doon sa iwan ka ng bukas doon sa kahit sa video ko. Buo mo na pin mo, host. Oo, nakuha ko na yung pin. Ang problema lang, wala pang papasahorin sa akin si Whitey.
Kasi nga wala pa, makakaunti pa yung revenue ko. Salamat. Ikaw din, mag-ano ka din, sige lang ng sige, aabot mo din yan. Hello host, thumbs up dan. Candy Milan. Shout out din po sa iyo, Candy Milan. Kumusta naman, Candy Milan? Shout out po sa iyo. Check ko nga ang ano mo, Lady TV. Ang tawag dito. Ano mo? Bahay mo. Ay! Candy, ano ba yan? Uy, grabe naman siya, oh. Nagpalipad talaga. Salamat. Maraming salamat sa palipad mo, Laili. Hanapin ko nga. Laili. Saan ba yan? Ayan na, content support. Maraming salamat, Laili. Babawi din ako sa iyo, Laili. Maraming salamat sa mo, sa palipad mo. Saan po yan, Laili? Wait, may inano ako. Sinesearch ko yung mo. Maraming salamat. Ano na lang sa iyo kulang? WH na lang ba? Or Monica na? Yun, nakita na rin kita. Ikaw ba to? Hindi. Babawi sa iyo si Bicol. Haha, type error na ako. Ano ba yun? Bakit pa wala ito? Ay, nako. Ilan na ba yung mo? Ilan na ba yung WH mo? Sige, mamaya i-play kita. I-play kayo yung mga mo, mga mo video. Para makatulong din ako sa WH mo. Mamaya pag-uwi ko ng bahay kasi nasa ako nasa trabaho po. Saglit lang ako nag-ilis dito.
Sige, pag nag-ilis ka, puntahan rin kita. Sa elevator company ako. Taga-sira ng elevator. $200 for to 2,400. Sige, madali lang yan. Sige, i-play kita mamaya. I-play kita para maabot mo yung mo. Tingnan ko ngayon ang mo, community mo. Para makita ko yung kung nailagay mo na sa mga playlist mo yung mo, mga video. LS sige, usayan sa pagsira dyan ng sige, mamaya ipipili kita. Ito yun, di ba? Mahina kasi ang ko. Sige, maya ko to. I-play ko lahat to. Ilan ba to? 36. Sige, mamaya i-play kita. Ang problema, paano ko ipapakita sa iyo ang pag pinag-play kita. Magdamag lang to mamaya i-play all ko lang to mamaya. Magdamag na yan. Ragong ka pala, boss. Ganda dyan. Pinapasya lang ko ang Legazpi. taga saan ka sa sa Pinas? Oo, Oragon ako. Bicolano. Sige, mamaya pipili kita pag para naman makabawi ako sa iyo kahit papaano. Saan ka sa atin sa Pinas? Oragon ka pala. Sige, kahit walang resibo, don't worry. Magtiwala ka, lahat yan ipi-play ko yan magdamag. Hindi ako mamaya. Magdamag yan, ipi-play ko bukas. Ay, mamayang Kasi dito pa lang 4:30 pa lang. Manang Ilocana. Manang. Bakit ka napupunta sa Legazpi? Pag namamasyal ka ba doon? Maganda doon sa Legazpi. Tapos makikita mo yung yung Mayon Volcano. Natira ka sa sa Maynila, pero ang mo ay Ilocana. Manang bida baga, di ba? Yun Manang Sultakin. Iwan ko, ba yung mga salita ng mga ibang
Narinig kasi ano, yung may auntie kasi kami na ano, na pumunta ng Bicol, tapos taga Ilocano siya, ay ano siya, Ilocana, sa Ilocos. Ilocos ba yun? No? Sa Ilocos. Tapos pumunta ng Bicol. Kakilala kasi ng tito ko na dating nagtatrabaho din dito sa ano, sa Dubai. Dito sila nagkakilala. Yung tito ko ay naghawak ng ano sa kasal nila. Kaya yun nagpasyal doon sa Bicol, doon sa bahay. Tapos nakita ko ni ate Evelyn. Tapos yun, tamang tama, may kaibigan siyang may-ari ng ano, company sa elevator. Yun, tinanong niya ako kung gusto ko daw magtrabaho dito sa ano, sa Dubai. Kaya ako napunta dito sa Dubai at nakapagtrabaho ko dito sa ano, elevator company. Mag-asawa sila. May dalawa na silang anak eh. Kaya yun, minsan may naririnig ko yung mga salita ng mga Ilocano, Ilocana. Manang biday. Manang biday, ilukat mo man. May kanta yun eh, Manang biday. Wala ka ba ngayong ano na ano? Wala ka na bang trabaho ngayon? Tokyo, Japan. Wala ka bang ano ngayon? Wala ka na bang trabaho? O, anong oras na ba dyan sa Japan? Hindi ako nag-work ko, tambay. Haha. Grabe. Tambay lang talaga. Sige. Makikita ko yung mamaya yung mga ano, mga video mo mamaya. Siguro siguro yung family mo nandiyan din sa Japan. Okay. Wow, ganda naman talaga ng Japan.
the sound of nature and the beauty of mountains. Madali bang mag-apply diyan sa ano, sa Japan ng ano, ng trabaho? Ganda ng ano talaga sa ano. Kaya pala. Siguro pag taglamig diyan sobrang lamig siguro ano. Ganda ng ano mga mountains sa ano. Saka ano pa malilinis pa ang ano. Konti lang palang vlog ko sa tour kasi nasa isang bahay ko yung hindi pa ako makalabas masyado kaya puro luto lang muna mga vlog ko. Mag ano ka din, gawin mo mag-premiere ka din. Ano pa ba dyan? May restricted pa ba dyan sa ano, sa COVID dyan sa ano, sa Japan? Ganda ng ano, tanawin, makakaalis yan ng ano, problema. Yung mga ganyan na tanawin. Sabay anuan mo pa ng mainit na kape o kaya chai. Naku, sarap ng buhay. Pero tapos na kayong ano, ang tawag dito? Tapos na kayong magpabakuna, lahat kayong family mo. Ako ano ko pa lang, katatapos ko pa lang ng isang ano, ng isang dose na ano, vaccine.
schedule ka pa pala. Ikaw na lang ba ang ano, hindi pa o mayroon pa din? Sa akin, dinanat sa akin na ano, Pfizer. Masakit sa ano, masakit dito. Sa isang braso mo, masakit. Ganda talaga ng ano, sa Japan. Maganda pa ang klima. Oo, masakit talaga. Parang hindi ko magalaw yung ano ko, yung isang braso ko. Sakit. Dalawang araw yung ano, dalawang araw yung sakit, no? Tapos pag ano, wala na, ano, mawawala din pag dalawang araw na. Ganda talaga ng Japan. Kahit sino naman dito ay sobrang ganda. Ano ka lang ang tawag dito? Mag LS ka lang ng LS. Pag wala kang ginagawa, mag-direct ka sa ano, sa YouTube, sa YouTube. Pag mag-LS ka, mag-direkta ka na sa YouTube. Mas marami ang binibigay ni Lolo na ano, na WH kaysa sa mga ano, sa tinatawag yung ano, tawag doon, StreamYard. Kaya tama tong ginagawa mo na mag-ano ka na, didirekta ka na sa YT, sa YouTube. Kahit mag-ano ka lang, mag silent LS, pwede naman yun. Magdamag lagi ang LS ko nun. Bulaklak ang pala. Kahit natutulugan ko na yung anak ko, gadget ko. Ang dami niyang bulaklak. Etong matagal yung si ano, yung paprika. Isa nga lang siya, tagal. Tagal ng paprika, no? Ay nakakuha tayo ng 2 bell pepper, tapos meron pa siya. Nanonood ako ng anong sa live dad. Cherry Ay, tomatoes. baka
mahina ang ano connection Oo nga eh. Yun nga daw sabi ng iba. Kung alam mo, Lyle, kung mayroon kang mga kaibigan na sa Amerika, mas maganda ang bigayan nila ng sa WH. Kapag sila ang nagpi-play, malaki ang bigayan nila. Yung sa sa Amerika, doble ang nila bigay. Kasi may kaibigan din ako noon. May kaibigan din ako lagi din nagpi-play sa akin. Kaya mabilis yung WH ko mabilis. Piniplay lahat yung ko yung sa mga video ko. Oo nga, basta maraming mga tutulong-tulong na mag-play sa iyo. Madali lang 'yan. Kung may mga sex browser silang ginagamit, madali lang. Ngayon, tapos ako magpi-play din ako lahat ng video mo mamaya. Para makatulong din ako sa iyo. Para maabot mo na yung ma-monetize ka na. Sige lang, play ko lang ng play. Okay. Magbabakas ako sa iyo kapag natatapos ko ng ma-play lahat. Ang hirap din mo. May kasi may habulin ka pa din na revenue. Basta marami kang kaibigan. Madali lang yun saka pili sigurong pag ang laban kasi ngayon nakikita ko WTW kung hindi mahalata ni Lolo. Madali lang talaga yan. Basta kung mga kaibigan pa, mga nagpi-play, mga taga-Amerika, madali lang yan. Kasi ang bigayan ng sa Amerika malaki. Ang WH. Ganun talaga minsan. Minumukbang pa niya ni Lolo.
Kahit WH talaga. Kahit ano nga, revenue. Minumukbang din yan ni Lolo. Si 'di ba sa ano yun sa Amerika si Wolpe Wolpe Benjamin, 'di ba? Sa Amerika yun. Si Madam Wolpe nga nagbigay yun sa akin ng ano ng ng $10 para sa ano para sa revenue. Dito, watchman. I already give the watchman. Siya nga yung friend ko sa Amerika. Oo, si ano, di ba? Ang bait kaya niya. Nagbigay yun sa akin ng ano, ng $10. Matulungin talaga yun si kapatid Wolpe Benjamin. Oo nga. Nagpalipad nga yun sa akin ng ano, tayo. $10. Malaki na kaya yun. $10 na yun. Para sa ano. Kaya lagi ko din yung inaabangan pag nag-ano siya, pag nag-live. Humingi nga tulong ako din dun sa kanya eh. Sabi ko, Madam, baka pwedeng makahingi naman ng sa revenue dyan. Automatic kaya binigyan agad ako ng ano, ng $10. Oh, yun sa revenue. Revenue nga yun ng ano. Kaya ginawa ko, nagpa-members na din ako sa kanya. Kahit papaano, di ba? Automatic na yun pag nagpa-members ako. Kapag may laman yung itim, mag-ano na yun, automatic mag-re-renew na yun. Kinain kaya dati na zero balance yung ano ko, yung revenue ko. Iwan ko ba? Kinain yata ni Lolo. Nasa ano na yun, nasa $5 tapos kinakain. Sabi ko, kakaunti lang nga yung ano, revenue. Kinakain pa. Sabi ko, mahirap to. Oo nga. Tapos ano, kapag namuni ka na maraming mga nagpapamembers, yun maganda yun. Na dadagdagan yung sa revenue din yun. Oo nga. Kahit pagkakonti, at least mayroon pumapasok. Kahit $1 o sa isang araw $1, okay na yun. At least 'di ba may pumapasok. Kapag kasi pag monetize na, kailangan ng pag-ingatan yung channel talaga. Na hindi na CCPR, wala nang
mga violation ni lolo. Kasi kapag once na CPR, violation ni lolo, ay naku, yun ang mahirap, madidemoni ang channel. Kaya dapat yung mga nagsa-sound trip, yun ang pinakaayaw ni lolo, yung may nagsa-sound na may tugtog, tapos diba nagla-live ka, tapos yung mga katabi mo may nagpapatugtog sila, kahit yun nasi-CPR yun. Okay. Wala kasa sa CPR. Naglaro ng harang yun ang. Oo, kapag nagpipli ng ng iba o kaya sariling play, yun ang mahirap doon. Nakikita siguro talaga yun ni lolo. Yung nga daw, yung watch to watch ata yun. Iwan ko lang kung hindi bawal yun, kung hindi mahalata ni lolo. Wala klase sa CPR. Marami na bagang ngayon pinagbabawal si Lolo Whitey. Tapos na yung tapos na yung trabaho ko. Nagmumuni-muni na lang. Maya-maya uwi na rin. Ang uwian kasi namin mga 6:30. Uwian namin sa trabaho. Kapag may trabaho talaga, tutok na rin sa trabaho. Pag wala naman masyado. Pero mas maganda mapalo pa ni Lolo Whitey kaysa kay Master AdSense. Yun talagang mahirap. Kasi mawawala yung yung tawag dun, yung AdSense. Tapos yung revenue, mawawala yun talaga. Yun na yun, madidemonetize na talaga yun. Ako napalo na ako ni lolo. Yung dati yung yung banana ko nasa 1,300 plus na yung yung dati kong banana. Nung napalo ako ni lolo, na kinuha yung nasa 400 plus na lang 400 plus na banana kinuha ni lolo. Di yung natira na lang sa akin nasa 900 900 banana plus na lang. Isip ko baka kakuha ko ni lolo ma-demonetize, pero mayroon pa namang AdSense. Tapos yung WH ko, tiningnan ko doon sa okay pa naman. Ang problema lang yung ko, yung
banana ko ay talagang nabawasan, 900 na lang, di ba? Dapat 1,000 ang pinaka maximum. 900 na lang, kaya kinabahan ako doon. Kaya doon sa mga group chat ko, naghingi ako ng mga extra nilang mga ninja. Buti na lang mayroon din silang mga extra ninja. Yung WH ko naman, hindi naman kinuha. Yung lang ano lang, yung banana. Yun lang ang ano doon. Ang napalo sa akin, yung banana, kinuha. Nasa 300 plus or 400 ng ganon. Kinuha ni Lolo. Grabe. Akala ko nga ma-demonetize na ako eh. Hirap din kayang magalap ng mga kaibigan ng tutulungan ka na ng play ng dati nyo sa WH. Oo nga eh, bilis nga, marami kasing mga kaibigan. Tulong-tulong din sila. Kaya yun. May mga group chat din kasi tutulong-tulong. Hindi ko alam kung bakit ako napalo dun. Bakit kaya ako napalo dun na kinuha? Siguro dun sa di ba pag nag-LS ako, tapos pupunta agad ako sa mga nag-LS din. Pagkatapos ko, automatic ako pupunta dun sa mga nag-LS. Tapos pagkatapos naman dun sa sa iba, doon naman ako sa isang kaibigan ko na nag-LS din, kaya punta ako sa kahit sa mga nag-LS pagkatapos ko ng LS ko. Kaya doon siguro ako napalo. Kinabahan kaya ako doon. Sabi ko, bahala na. Sila Papi Poise vlogs, parang ko na yan, kaya galing kay siguro yung kaibigan try ko nang i-check ang niya. Yun siguro yung sinabi ni ni Madam Polti. Tapos yung isa pa, may sinabi pa yung isa eh. Papa Pits, Papi Boys Chico. Tawag doon, Boys Vlogs, ayun. Malaki pala ang niya. Ang bahay din niya. Nasa na 4,200 plus. Nagla-live streaming din pala siya. Yan ako kaya to. May pala siya, may premiere. Nakasit na premiere sa sa Pizza 4. Ngayong gabi pala. Si Kois Boys, ko na din yun. Si Kois Bo.
Friend ko na din yun. 2 hours na lang. Oh, parehas kami ng oras ni ano. Dito rin siguro to sa Dubai. Di ba kilala din nito si ano si Madam Wolfie? Sige ano, maraming salamat sa iyo sa ano, sa palipad mo. Maraming salamat ano, Madam Lailia. Ipipili na lang po kita mamaya pag ano, pag-uwi ko. Kumusta naman ano? Madam Bimbim, si shout out sa iyo. Walang anuman 'yun, madam. Konting tulong lang 'yun, madam. Don't worry. Okay lang 'yan, madam. Walang problema, yung tulong lang niyo. Salamat ulit, may pasyalan pa ako, mabait kayo. Kasi kaya tinambayan na rin kita. Maraming salamat din po. Ingat din po. Mamaya pasyalan ko din po si ano si ano tawag dun, si Papi Poise vlog, kasi ano may ano siya, may premiere mamayang alas 7 ng gabi dito sa Dubai. Madam, maraming salamat po sa palipad mo. Bro, how are you? Yes, finish. Mabait at matalugin, kaya hanga ako sa iyo.
tulong-tulong na lang tayo para ano, maano na rin kayo, tawag dito, ma-monetize na din kayo. Saka ipakilala ko yung ano mo, yung tawag dito, yung channel mo sa mga kaibigan ko para matulungan ka sa ano, sa banana mo, para dumami yung banana mo. May mga kaibigan din ako, mga mayroon silang ninja, umabot ng mga 20, 30. Mga mababait din yun kung ano. May kaibigan ako na need ng mga banana nila. Yan. Tutulong yun at isi-search talaga yun nila. Okay lang po yun. Walang problema kasi magtulungan lang. Okay. Pag may kailangan, magtulungan, di ba? Yan lang ang ano doon. Ipaano kita doon sa may ano yun. Baka maya magla-live yun. Sabihan ko pag nag-live siya, iano ko yung ano mo, channel mo sa kanya. Baka ano, Madam Bimbim, baka di mo pa ano si Laili TV. Sa ano yan, sa Japan. Kaibigan ko rin. Ano din siya. Hindi pa siya monetize pero ano siya, WH na lang ang kulang niya. Baka hindi mo pa print si ano, si Madam Laili TV. Dikitan mo na lang yan ano, Madam Bimbim, para magkadikitan kayo. Para matulungan ka din niya sa ano, sa banana mo at sa WHD. Mabait yan si ano, si Madam Laili. Tulong-tulong lang tayo para maabot yung pagka-monetize ba. Mayroon din ako mga kaibigan na kakaunti pa yung yung mga banana nila.
Sinasabi ko na lang din sa kaibigan kong may mga bananang extra. Sabi ko baka pwede naman yung tikitan tong ano na to, channel na to. Kasi yung banana niya kakaunti pa lang. Kasi sabi niya sa akin na kaibigan, magtulong-tulong. Shout out sa 2 million viewers dyan. Shout out, shout out. Hello, hello. Shout out sa 2 million viewers. Lapit na ako mag-end, guys. Kasi mag-alas 6 na. Mag-ano na ako. Magre-ready to pauwi na. Nakapagpahinga na din sa wakas. Tapos bukas trabaho na naman. Ganon ang buhay OFW. Trabaho, tulog, kain. Trabaho, tulog, kain. Paikot-ikot lang.
Si Sweetie, happy ako sa kanya. Dilitan ko. Mabait yun si Madam Live. Babalikan ka niya ni Madam Lyle. Nasa ano siya? Nasa Japan. Hindi daw siya makapag-vlog sa labas kasi dahil nga sa pandemic. Kaya ang pinagbabalag daw niya lagi cooking na. Oo, cooking. Nasa BI kasi ako at bundok itong dinadaanan ko kaya paputol-putol ako. Yung nasa biyahe ka pala, ingat-ingat ingat-ingat sa pagdadrive. Madam Bimbim, ingat-ingat sa pagdadrive. Salamat naman at dinikitan mo si Madam Lily. Ingat-ingat sa pagdadrive, Madam Bimbim. Uy, nako. Sakit din sa likod. Gusto ko nga tutulungan ko nga din si Madam Laili sa niya sa WH. Ipipili ko siya mamaya. Malapit na yun kasi nasa 2,000 plus na din eh. Pagdamag tong cellphone gagamitin ko. I-play ko lang yan habang matutulog. Pagkagising niyan, lahat yan naka-read na. I-play all ko lang siya. Bundok. Check ko nga kung mag-live siya mamaya.
Nako, lapit na. Sino ba yun sa atin yan? Cosmo. Ano na po ako, mag-out na ako. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Madam Bimbim, maraming salamat sa pagpunta. Kay Madam Laili TV, maraming salamat sa palipad at maraming salamat sa tambay sa akin. Maraming salamat sa inyo. Mag-e-end na po ako. Maraming salamat, Madam Bimbim. Ingat kayo sa pagdadrive. Bye-bye po.